Hi guys, good evening and welcome back to my channel. Ako po si Kuya Boyet and today dapat magbe-bake ako ng apple pie. Namili na ako, nag-grocery ako kanina. Medyo late na ako nag-grocery. Tapos kakauwi ko lang actually ngayon. It's already 11:30 PM. Gagawa tayo ng cheesecake sampler kasi nung nasa grocery ako, nagbabasa ako ng Facebook until nabasa ko yung post ng admin group namin sa Facebook, yung group namin na Big Happy Manila. Nakita ko yung post ni Miss Bam, tapos nagkakalap siya ng mga donations para sa mga naapektuhan na pamilya and individual sa naging pagsabog ng Taal volcano kahapon. Naisipan ko na ba't hindi ako mag-offer ng sampler and then ng cheesecake sampler, and then yung lahat ng kikitain idadagdag ko na lang sa magiging budget para sa mga bibilin ko. So bukas pa lang ako mamimili bago ko dalhin dun sa studio ni Miss Bam. Yung mga nag-order ng cheesecake sampler, so maraming salamat. 10 boxes lang yung magagawa ko. So buti na lang meron akong ingredients na prepare dito sa bahay. So konti na lang yung pinamili ko kanina. And then, yun. Magpupuya tayo. It will take me about 5 to 6 hours para ma-complete yung cheesecake sampler. From preparation to baking to assembly to boxing. Ayan. Abutin tayo ng umaga. And then alis ako mamaya or bukas ng mga lunchtime para makapag-grocery tayo, and then dadalhin ko na yung mga bibili natin para sa donation, and then saka ko imi-meet sa SM North yung mga nag-order ng cheesecake. Yung iba ilalamove na lang and yung iba pipick upin na lang dito sa bahay. So thank you sa mga nag-order. Malaking tulong po ang maibibigay nyo para sa mga naapektuhan ng pagsabog ng Taal volcano. So samahan nyo ako ngayon para may kasama ako sa paggawa ng sampler.
cheesecake. So I have 10 different flavors ng cheesecake. So meron bibingka, s'mores, mango, banana chocolate chips, plain cheesecake, we have dark chocolate, we have al capone or white chocolate and almonds. Also we have triple decker, ube makapuno, and green tea or matcha cheesecake. Papalamigin ko na lang and then slice na natin, then assemble na natin into sampler style or yung iba-ibang flavor. And then, di ko alam kung makakatulog pa ako pero di man ako inaantok. It's already 2:30 AM. So papalamigin ko lang siguro mga 20 to 30 minutes tapos yun, mag-assemble na tayo.
Good morning guys, kakagising ko lang. Nakatulog na ako mga 5:30 ng umaga and then nagising ako mga 9:30. So may 4 hours of sleep naman ako. Tapos magdo-donate rin ako ng mga damit, ng mga pinaglakihan ko. Kasi feeling ko hindi na naman ako papayat ng ganun kapayat. Kasi yung mga sizes nito, mga small and extra small. Diba? So ayusin ko na lang to, ipabox ko and then yung mga cheesecake nasa ref. Mga 11:30 alis na ako. Mag-grocery muna ako. Tapos mag-grocery and then ayun, pupunta na ako sa studio ni Miss Bam and then yun, imimit ko na yung mga nagpa-reserve ng cheesecake for today. So yun, naka-sold out naman tayo. Only 10 boxes lang na-produce ko kasi nga biglaan lang naman siya. Thank you so much sa lahat ng nag-order and malaking tulong po yung maibibigay niyo. Thank you so much. Okay, nandito na tayo sa High Top Supermarket dito sa Quezon Avenue. Harap lang tayo ng parking. Okay guys, so good afternoon. It's already 12:30 and nandito na ako sa High Top sa Quezon Avenue. So mamimili lang ako yung mga nakalista dun sa post ni Miss Bam. So hanap tayo ng diaper, toiletries, slippers, mga canned goods, beddings kung meron dito, mask, hindi ko alam kung meron dito, and ibang mga medicine, tapos water, mga bottled water, tingnan natin. Okay, so mamimili na tayo. Tapos pupunta na ako ng commissary sa may Aurora Boulevard sa Cubao para i-drop by yung mga donations natin. Okay, bye!